Greetings mga mix welcome back sa Boyan Salita TV At dahil Tuesday ngayon, so usapang amulet tayo Ang pag-usapan natin ay yung Garuda na amulet So ito po ay mula sa Hindu at saka sa Thai tradition na mga amulets So pag-usapan natin itong Garuda, kung paano ba ito gamitin at ano ba ang gamit nito So kung bago ko pa lang sa channel na ito, please tulungan siya kung lumago ako yung YouTube channel Please paki subscribe po Pakilike ng video and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So, huwag natin patagalin. Magpatuloy na tayo. Mga mix ito po ang sample ng ating Garuda na amulet. So, vintage po ito. 1977 po ito na amulet focus natin ha yan at may mga holy geometry pa sa likod at yung monk na nag bless sa kanya so naka imprinta pa yung imahe ng monghi na nag bless sa garuda na amulet na ito according sa nag supply sa akin ng amulet na ito itong garuda na nakikita nyo ngayon na picture nagmula daw ito sa Wat Ruan so yun yung pangalan ng temple na pinagmulan niya at ang nag bless nito patay na yung monk yung nabubuhay pa ang pangalan niya ay Luang For Seng Ban according sa mga Hindu si Garuda daw ay alaga ni deity na Vishnu. So, isa yan sa Holy Trinity ng Hindu gods. Si Vishnu, si Shiva, at saka si Brahma. So, pag-usapan natin si Vishnu. Ito yung pet niya. O isa sa mga alagad niya. Sa mga naniniwala kay Garuda, kinukonsider nila ito na deity. Sa iba naman, kinukonsider nila na hari ng mga ibon. Dito sa Pilipinas, meron silang tinatawag na hari ng mga ibon, nakalimutan ko lang yung pangalan, na halos magkapareho ng description ni Garuda. Pero itong sa Pilipinas na version ay isa itong inkanto na ibon. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang simbolismo ng amulet ng Garuda. Ano nga ba ang galing kung meron kang ganitong amulet? Isa sa mga simbolo ni Garuda ay advancement and leadership. Kung gusto mong magmanifest o magkaroon ng mataas na posisyon sa lipunan o di kaya sa kumpanyang pinagtatrabahuan, magandang amulet po na tanganin ang Garuda. Dahil po sa simbolismo niyang advancement at leadership. Ang paglikha po sa espiritu ni Garuda ay hindi basta-basta dahil meron itong indestructible ability. Hindi ito napapatay ng kahit na anong armas na espiritual. Kahit pa nga daw ang lightning bolt ni Indra na isang Hindu deity ay hindi kayang patayin si Garuda. Ganyan siya katigas at ganyan din kalakas ang kanyang kapangyarihan at kabal espiritual. Espiritual ang pinag-uusapan dito ah. At isa sa mga ability ni Garuda na paborito ko ay kaya niyang kumain ng mga masasamang espiritu. Kung ang diti na si Thawisuan ay namamarosa ng mga espiritu, hindi niya pinapatay, ibahin niyo itong si Garuda. Tutugisin niya at kakainin ang mga espiritu ng gagambala sa inyong mga bahay. Kaya nga, ang amulet na Garuda ay maganda itong ilagay sa bahay. Kung ang mga bahay nyo ay may mga nanggagambalang espiritu o gustong makitira ng mga engkanto Kasi kinakain yun ni Garuda. So sa mga taong mahilig sa amulet, lalong lalo na doon sa bandang Thailand at Southeast Asia pa ng mga bansa, ginagamit nila itong Garuda, nilalagay nila sa kanila mga altar, tapos nilalagay sa pintuan sa mga bintana kung sa mga katoliko meron tayong simbolismo na si San Miguel ay inaapakan ang devil sa ibang paniniwala naman meron silang garuda na inaapakan yung masamang espiritu gusto ko lang elaborate yung pagkain ni garuda ng mga espiritu ah. ganito yon yung kinakain talaga ni garuda ay yung esensya ng espiritu yung energy nito. Kaya, yung mga masasamang espiritu, maiiwan sila na wala nang kapangyarihan at magbabanish. So, pag kinain ni Garuda yon, pag luwa niya, wala na yung kapangyarihan. Bilang isang kolektor ng mga amulet, maganda talaga na meron ganitong collection. Isa sa mga collection natin ng Garuda. Aside sa maganda ang simbolisim niya, itong hawak ko ay vintage na rin. I think 1977 or 1979. So nasa ganyang taon lang ito ginawa. So malaki na yung value niya as a collectible item. Ito lamang ay para sa mga open-minded ha. Kasi kung kontento na kayo sa mga sacramentals niyo o sa pangrelihiyon nyo na mga amulets o mga sacramentals nga, so ayos na yan. Huwag na kayong magdagdag kasi alam ko nga dedicated kayo sa inyong relihiyon. Kaya respetuhin nyo rin yung trip namin na mangolekta ng mga amulet. Kasi ganito yung hobby namin eh, kolektor ng mga amulet. So kung gusto nyong respetuhin kayo, rumispeto din kayo sa ginagawa ng ibang tao na hindi naman nakakaapak sa pamumuhay nyo o sa pagiging tao nyo. Kung naitatanong nyo kung nagagamit ba ang Garuda sa panggagamot, ito opinion ko lang ito hindi naman ako eksperto sa healing. Pero ito yung isipin natin. Kung ang taong yan kinukulam, yung gamit ng kukulam ay espirito para pinsalain yung taong yon. So kung meron kang garuda, may malaking possibilities na lalamunin niya yung espiritu ng gagambala sa taong yon na pinadala ng mangkukulam. So, ito ay analysis ko lang. At syempre, meron itong dasal, evocation of Garuda. So, iba yung invocation at saka evocation. So, pag-usapan na lang natin yan sa ibang video. Ang gamit dito kay Garuda ay hindi invocation. Ang invocation sa puder yan eh. Ito, kay Garuda, evocation. Kung ikaw ay isang healer, isa din sa magandang tangan itong Garuda. Lalong-lalo na bago ka sumagawa ng eksorsismo. So, meron kang backup na hari ng mga ibon. So, mga migs, I hope na gusto nyo ang video ito. And kung gusto nyo ng Garuda na amulet, so meron tayo niyan. Message na kayo sa aking FB page na Buhay na Salita TV. So, yun lang po. Kita-kits until next topic. Thank you.